kami nilipot sa wata ka na, may pasadi. Ipagisir ka ginana, wata ka. Pira yung mga looks, pira yung mga tao, niya mga Roma na dahil sila magiwala sa wata. Nagugurok ni Rasul Allah gagawin doon, dami gila ini pinekadi. Ini pagumrah, ini sisadika para sila mubugan ng Allah sa wata, na dahil sila magiwala sa wata. Nasakan na digang Allah sa wata, na di nga, siya pa. Subhanallah. Ni ada sila ni promise, ya Allah, bawa bupa kang bawata ng mata na toril na kang pararka. Nasakan Allahu Akbar dah. Sasambayang nada, di nga siya sa mga mata ka. Di panutuli sa mga guru kami sa Madina. Ano kaya sa tingin na ano may ito nakatigil na girl sa Makkah. So siap sa Kaaba. So may kapag ka din karon nakataw niya ano. Di sanin so disiplina sa mga tao sa kasiyo. Pero tulian rakan antigin na sa kataw mama o sa antigin na ka-duty sa Kaaba. Si ko Hajarul Aswad. Ang tala ko tanuron makasong sa magaan. Na niya nagkakantingin na gila gumabiya ka mong sa. Ato ni Panginoon, ya Allah, bigan ka sa mga tao sa wata na daw nga bagi sa wata. Kamong sa Panginoon. Bigan ka sa mga tao sa wata na daw nga bagi. Na bagiya ko nga sa wata. Allahu Akbar. Ya kadila ko nga tanong to apiya ka mong sa Panginoon. Na may sa ginawa ka na kami kadagdag ka. Minta kau, niya pasal suduk dia ko sa 20 ragul. Na adun pa man na pang ni, amin negara na piya ka mangsa. Asalnya man ni jutiro. Na tunitigin, ya Allah, bigala ko sa wata, nabunuang ka. Kaya din dilan niya. Doon mga tigil na ini sinang tigil, hey mama, ako si man tigil. Kita tigil, kita na mo sa ka. Basta ka tigil, sumiyamang ni, si kumiya ko sa 20 ragul na tiga, ya Allah, bigan ka sa mga tao sa wata, nada ko nga, bagi nabiya ko nga, sa kau tumano, kapag talaga na kasubong talaga, agusulagam ka, di ginawa, isa ka nuto. Na iniman, ito na tika, di ginawa sa wata, nabubuang ka. Di gina, alhamdulillah, tigin, tiyari mo Allah, sa pangiyakan, na kay dito ka, na ka naniyak, at taga-taga si ulaw wata. Mara tay ungara, wata. Kagatuan ako niyan. Tiga gyan nga guard. Di kapiyaw mga normal ataw sa Saudi, kapiyaw normal ataw na nailmo yan. Benar ko guard, benar ko driver, benar ko janitor, na ada suwayan sa agama ka, normal kiran, so kapaganad sa agama. Barat, lagi barat sa yung mga eskwelahan tan, integrated, Western nagu, Arabic, sikir na di, klig, ay mas pala na Arabic, na inumanan ba sa math, inumanan sa English, kaya pa kasal na Quran nagu, hadis. Na hindi man na naging na Arabic, English. Na kira normal na kapaganad. Tinawata ka, naliali maka sama ka dua. Dinawata ka, naliali maka sama ka dua. Tingin na anak doon naman, hindi kila 5 kurun. Tingin na pamakinig ka. Pagabaga niya, akira 5 nga sikuwata ka, napiyang ni nga siku Allah, abagang nga sa wata. Nada nga pakarayaga, anto na ilas yawata. Da nga, pakarayaga. Ayaw mo piyang ni nga nawata. Nada nga tiruan to na yung atiruan to na mapia wata. Damo to pakarayaga, ayaw mo pitiro ka na, yung mabiwan sa wata. Nalagis ka mambuha, padaga nga. Kailangan nagira kumang ni kasi kung napakarayaga ka. Ya Allah, bagyo ko nga sa madak al-rizki halal. Kami to ko na ibo pang niya, ya Allah, pakadakan lang sutamo ka, kami to ka bisay nakapriba. Na, hindi kayo mga naraka. Ha? Ya Allah, pakatamo ka kung kaya, kaya pakatamo ka nakapangakal, sa budul. Pakarayaga, masang pangning ka. Si kulang na pangning ka. Ya Allah, bagyo ko nga sa mapiawata. Ya Allah, bagyo ko nga sa mapiatamo ka. Mito ko inibigyan ko Allah mambuha walay akong bahaan. Si resident. Ha? Yang ada nga si ko Allah, ya Allah, biyong masama kaya wala. Pakambara nakataharang. Nahilaman so si ko Allah, makatanang ka, pakaregang ka. Naginantingin ipaganay, akyali mga sikwata ka, kada nga, pakaregang. Ikadua, naiman to digan kau Allah sa wata ka, nakagieder ka pangungunutan, matagasang kay ulo, anini ba? Pagkatawa nga nila, nakabaya ka na matay. Inipang ni nga mga di si Allah, turun Allah. Tingin ada. Tignan nga tingin pang ni si Allah, turun Allah. Abakalo-kalo na, tiro Allah. Mga ina, mga ama. Sa katalabal nila mo sa tanong maranawa, niya kay liligan usinta.
Ino kada matay. Ino kada marapas, kuwata ka. Hindi ano ya, bonta ba iya. Lawan untuk ka, ino mo giwata ka, namya ka laawi da ka, nakagiginan supang ning ka. Amarata. Otom, niya ka naman mo, namya pangipang, ito mong tabo. Aso, amo, babu. Nagkumamasa ka, puminawata ka niya, kung niya pangipang ita. Kaginan supang ning ka. Ando tanong ketong si kung mga lokstan na tahulay, ikaritan, kung pusuakan, hey, miyang buhay, mataed. Nada, kasukan ni mato na, may tubo na, niyak tay ka. May ni view. At agida pa kunag sa dapat, pangita, maputula lima niyan. Gamiliso kami ako, maputula lima. Kaya rin ba? Ino sa kainin na, benar-benar kan ito na ipiliw sa liya, penanggila kan ito na ipiliw sa liya, mudulot ka, di ka katawa na, tiyari mau, Allah. Giwata ka na barbar kada, na tiga, mas tumada ka di peto. Lomin, yung kaya sa nandit, peto ka, tiyari mau nga supangning ka. Ino mo ito na tinuwa, turong kau Allah. Ha? Turong kau Allah. Katurun ng Allah, na niya kadigat suwata ka, na niya kadigat ka. Hindi, kasi pa nalang kong singka. Nagilo tigin, ini pang ningatigin niya na mata ka, makuha mapia, tingin na da. Ate, ino ka di ko pang sa makuha, mapia. Si sa Kaaba, udin yung katawan, ugi so pinto ang Kaaba, nasayan, na so Hajarul Aswad, so siuman, na so pagod taniran, mga isa karupan, lagi dia. Ay pagturo na multazam. Ipagturo na multazam na gitu na diretso to sa surga. Diretso to sa surga. Ino magagang ka, narukan pamangni ka diretso to sa surga. Ha? Basta paganta na pinto ang Kaaba, aguso siuman na Hajarul Aswad nakalena mga isa karupan. Ang magagang ka, ibarat tumalakay tamo, napagumra ka si pumasa ada tao sa Kaaba. Kaya gira Ramadan, asubra ka na sa Hajj. Napangingisya ka si Sheikh ka, anto na amasa, ida tau, niya kaysa na niya kasunga corona, February, na dead na tau-tau. Da mamagato, so tau sa Kaaba. Amun to diga na, dili na pili nga sa Kaaba, kada di kawang. Sakay tuwa, tau. Namiyang niron, natingin na ya Allah, torwa nga so, wata. Miyaling sa walay, kaya nutulian. Namiyaling ako tigin sa walay. Nasutigin siya kaya tutukakan. Nalikaan ako wataakan, napiangangarkan ako niya. Na may mga nirang sarila. Tingin na ino kayo niya. Tingin na digitan mamutingin na di ka ba tingin minito di sa ataya ka na pipi ako ba din? Ino ka na yan? Susuwa. Tingin na ito, tingin na kaya na mga nauras. O tingin ko giraw. Na may pikiran, ay ito, so kaya pakatinigal ang roon, natiri mo wala sa pangayakan. Ako tumambo sa walay sa atang, natiyoro wala. Nasuwata ka na ipag-isir lang, ikalungan na mauri. Nasa sa Manila, kada na nawatap pilay ka ng nataan, may nitaman subala, loksyan. Nabubuhay mo nga si Kuwata ka na pusto. Ay pinakamalaking biyo na sa Islam. Kapag gawa mo dunya. Kapag ngabot niya, piya ka nara, kaliwata ka. Kasingin ba niya, nagyan niya pusto niya. Kaya niya pimbuli ang kibla. Kaliyon pagawa, rong ditlawa. Subhanallah. Mataan. Kurang naroon nigo. Kadinyan pagawa. Na makaisin si Kote Dira, magkanang benta niya. Magkanang benta niya. Na din sumsa, masjid ka. Sa disimbayangan, mataan. Inakulay, pagawang mo dunia. Nila nga si inaka, miyatay. Na inibigak ka niya nasa kanakapir, kadikap simbayan. Miyakapya si inaka. Nasa kana, miyakaswerte si inaka, kami nibagak ka niya na barasambayan ka. Ay awidakan na may kasakay matay. Namin ibagak ka niya mga watakakulong puwag. Adi, sisang bayang ninigtamang ka dun. Kami kasi nga sa engineer, adi ka din beday. Namin puro-puro suwalay nga, kami ka ka, namin kasi diga ka, namanya-manaya, nagiwata ka na punggo niya sa baba, adi simbayang, na di pumuasa na bilangatan. Subhanallah. Kaya kalawan sa pag-idaan, la ilaha illallah. Mataan. Kaya kalap ko kami mamugdatin. Nakatan suhali ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, abas tadi nga masya. So ini saligir ka, apa yang tawon? Sakano, nadi nga dumabaw. So surga amay kaadungan na,